Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakabe of Kamaonga Zero starts now! Diretso na tayo kaagad sa mga mainit na issue sa araw pong ito. Kakulangan sa mga classroom sa ilang eskwelahan sa NCR sumalubong sa pagbubukas ng klase ngayong araw. Mga pampublikong sasakyan pinaalalahanan ng LTFRB hinggil sa 20% or 20% discount sa mga estudyante. Bagong pag-asa sa mga taga-Marawi City ang pagbubukas naman ng klase ngayon. Supreme Court agad daw na ibabasura ang motion for reconsideration ni Sireno sa co-warranto ayon sa isang source. All departure order hiniling ng PNP sa DOJ sa nanaksak sa isang basketball player. Banta ni Duterte sinagot ng misis ni Iloilo Mayor Mabilog. Samantala, dahil sa patuloy na pag-ulan, nagdulot na ito ng landslide sa Capiz. At sa daigdig ng palakasan, Cavs tinambakan, Warriors tanga na ngayon ang 2-0 advantage sa ongoing na NBA Finals. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakabe at welcome po sa ating palatuntunang Kamaonga Zero. Araw po ngayon ng Lunes, 4 sa buwan po ng Hunyo taong 2018. Partner, lakasan mo nga ng konti yung ano ko. Parang pilit yung aking boses, sagad na yung aking headphone dito. Can you little bit up the volume? Itong mic, yung mic lang, yung mic. Ayan, yeah, better. Ayan. Good afternoon sa mga nasa Metro Manila at sa lahat ng mga Pilipinong nasa iba't ibang sulok po ng mundo. Tinatawag po natin mga OFW at mga residente na sa iba't ibang bansa. Sana po ay ayos po lamang kayo at this very moment habang nanonood po sa ating live online program sa Leader News Philippines, ang Kamaonga Zero, na wala pong ibang agenda kundi ang maghatid ng makatotohanang mga balita at issue nang wala pong pinapanigang anumang interes maliban po sa kapakanan ng taong bayan. O bueno, ang ating mga telepono po sa studio ay 0927-494-2171 para sa mga Globe subscribers. At sa mga gumagamit naman po ng Sun, Talk and Text at Smart, ang contact number po natin ay 0949-736-5000. Ulitin natin sa mga Smart, Talk and Text and Sun users. Ang inyo pong number na pwede i-text at tawagan ay 0949-736-5000. Magandang hapon po sa mga nasa eskwelahan, mga teachers, mga principal, mga faculty members of course, mga nasa teaching force. Kasama po yung non-teaching personnel, ika nga. At siyempre sa lahat ng mga estudyante naway ang unang araw po ng klase sa petsyang ito ng Hunyo 4 maging maayos po sana and pagtulong-tulungan po nating maging maliwalas ang pagbabalik ng mga estudyante po natin sa lahat ng eskwelahang pampubliko sa buong bansa. Public schools ang nagbukas po ngayon because the private schools from the different level ay iba naman po ang schedule ng ibang eskwelahan. But there are private schools na nagbukas na rin po sa araw pong ito. Although majority ng mga nasa pribadong schools ay medyo ibang schedule. Hindi pa ngayon. Alright, so kasama po natin ang buong pwersa ng ating humina bro, humina. Ayan. Yeah, okay, better. Ang buong pwersa po ng Leader News Philippines News and Current Affairs team, ang ating mga Leader News Patrol na maghahatid po ng mga latest report mula sa kanilang mga news beats. At sa engineering side, kasama po natin ang dalawang katuto po natin,
na nagpapalipad ng matayog ng ating palatuntunan sa buong universe. Engineer Oliver Licop and Teo na makakasama po natin araw-araw na sa ating online broadcast platform. Okay, so sige. Sana'y okay lamang po ang ating June 4, opening ng klase. Pero doon sa unang binasa kong issue ay sa NCR, may mga eskwelahan na lumabas na kulang ang classroom against the number of students, no? Normal naman po 'yan sapagkat taon-taon ay tumataas po ang enrollees. Mga pumapasok at nag-aaral ng mga bata mula sa elementary at high school. Dumadami ang mga Pilipino taon-taon. Dami-daming mga batang pinapanganak. Therefore, pumapasok ko sa school, sa mga eskwela kapag nasa edad na ng pag-aaral. Ang magandang balita, siyempre, ang edukasyon sa Pilipinas mula elementary, high school at kolehiyo ay libre na po ngayon. At wala pong dahilan na magliwaliw pa ang mga kabataan natin, sabihin na hindi kayang tustusan ng pag-aaral sapagkat libre na nga po. Maliban dyan, yung mga LGUs, mga iba pang mga tanggapang pampubliko at mga elected posts, especially mga mayor, mga governor, congressman, nagbibigay pa yan ng mga ayudang pang-edukasyon para po sa kanilang mga constituentes na gustong mag-aral. Kaya walang dahilan para tamarin po ang ating mga estudyante. Congratulations siyempre sa mga parents na medyo mahaba-habang panahon na pinaghandaan na makabili, makapag-provide ng kailangan po ng mga estudyante po nila na papasok ngayong araw. I feel it because I'm also a parent, of course, na may obligasyong gampanan para sa pag-aaral ng mga estudyante. Of course, sa mga parents, walang ibang iniisip yan kundi may bigay ang the best sa mga anak, siyempre. Normal po yan. Walang magulang na mag-iisip ng hindi maganda sa kanilang mga supling. 44 minutos po, makalipas ang alas 3 na po ng hapon. Po'y nanonood sa palatuntunang Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Errol Dakami po ito. Ulitin ko ang ating contact number, 0927-494-2171 and 0949-736-5000 sa mga cellphones. At huwag niyo pong kaligtaang i-like ang ating FB page. Mag-comment kayo sa ating page immediately beneath our live video at i-share po ninyo sa inyo pong mga best friends para mas marami pong nakakaalam sa mga nangyayari. Alright, simulan na po natin ang balitaan muna sa ating palatuntunan. Silipin muna natin ang mga schools na nagbukas ngayong araw. Maaga-agang naghanda si partner Boyet Guillermo. Tatawagan na natin at kanina pa yon ready, partner. Mamaya pa daw siya. Sige, iba muna. Sige. Iba muna ang kasama natin. Anytime sa mga nakikinig at nakamonitor ng mga reporters natin, anytime ay pwede kayong pumasok sa ating palatuntunan. Samantala, thank you pala muna sa Long Reach Philippines na kasama na po natin sa paglilingkod araw-araw sa buong Pilipinas at sa buong mundo. And ako po personally, I'm using this Pi Cup. Ang Pi Cup po ay isang discovery na pag tinignan po ninyo ay parang tumbler siya, but this tumbler look like gadget ba ito? Ay kino-convert po nito ang ordinaryong tubig into alkaline water. So madalas po kasi ang tao ay ang pinagmumulan po ng karamdaman ay ang pagiging acidic. Just like me, I'm very very acidic. So pag nag-acid na ako, pati yung blood pressure po natin tumataas. Kaya't ayan. Ngayon po ay normal na ang ating pakiramdam. Dahil po sa Pi Cup ng Long Reach Philippines at nakakapag-normalize
talo po ang mga hyperacidity medicine ito. Oh. Ito po ay nakakapag-normalize ng mga likido natin sa katawan, no? Yung mga sobrang asido natin sa tiyan, yan po ay nagiging alkaline and therefore nagiging maluwalas po ang ating pakiramdam. Okay. Sige, magandang hapon po sa mga nasa Kapitolyo po ng Albay. Kumusta kayo dyan? Siguro mainit ngayon, no, sa Bicol Region. Maray na hapon tambi sa mga kababayan ko sa Bicol Region. Okay, sige. Sabi ko I'm live online. Okay. Paki-like po ninyo ang ating FB page ng Leader News Philippines and do watch our program every day. For the last few weeks, 3 o'clock ng hapon tayo, 3, 4, 5, ganun. But nais ko pong i-announce po sa inyo that very soon ay magkakaroon tayo ng improvements sa time slots and perhaps we're gonna occupy the morning time slots so we can serve more viewers and listeners. Because tayo po'y mapalad na patuloy ang synergy sa ibang mga local radio stations at nais ko pong i-announce na po ngayon na ang isa pang panibagong radio station na nakipag-partner po sa atin ay ang Cool FM 97.5 sa Baguio City. Gandang hapon po sa mga nasa Baguio City. And siyempre, salamat pa rin sa mga nasa Palawan, especially kay partner Pedi Bautista sa Bando, mayari po ng Wow News FM 97.1 Rojas, Palawan at Wow News FM 98.5 Taytay, Palawan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, sige. Samantala, mga issue muna ng ating pasadahan habang si Nolan ay papasok din anytime ng kanyang report at late kasi ibang reporter mag-abiso. Ako kanina pang madaling araw nang buliglig ng mga kasamang reporter to guide them on what's gonna happen today, no? Unang araw po ng klase ngayon. I also hope to talk to NCRPO Director General Guillermo Eliazar para po sa monitoring ng PNP in terms of peace and order para sa mga estudyante at pagbubukas nga po ng klase. Hopefully makausap natin mamaya po ng kaunti sa ating palatuntunan si General Guillermo Eliazar, ang bagong direktor po ng NCRPO. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Okay, happy birthday siyempre sa mga may kumpleanyo sa araw pong ito. At sa mga may iba pang okasyon na ipinagdiriwang po ninyo, sana ay ayos po lamang ang inyong selebrasyon. Maging memorable sana ang inyong mga pagdiriwang. Sa mga tatagay, paalala po, ang anumang sobra ay masama. Ganon din sa pagkain. Ang anumang sobrang kainin po ninyo ay hindi maganda. Sobrang matamis, nako po. Diabetes, abutin po ninyo. Sobrang mataba, high blood, abutin po ninyo. Sobra, anumang sobra, hindi po maganda. So, of course, pagkain, do it in moderation. Pagbusog na, hayaang makakain yung iba, di ba? Hayaang makakain ang iba para mas maraming mag-enjoy sa okasyon. Okay, so happy fiesta sa mga may fiesta po. At alam niyo, pagka June, ang mga sa Katoliko, ang mga patron na madalas pinagdiriwang ang kapistahan ay, di ba, San Juan Bautista? Ayan, San Juan Bautista. John the Baptist. So, sa bayan po ng San Juan, ayan, di ba? Excuse me. Pagka piyesta po nila, nagsasabuyan ng ano. Sana'y wala nang kaguluhang mangyari sa piyesta po ng San Juan. At meron kasi mga nananaboy ng maduming tubig. Siyempre, sinong gugusto doon at sinong matutuwa kapag nasabuyan ka ng maduming tubig, papasok ka sa trabaho mo,
pitsido ka, malinis damit o bigla kang sabuhay ng maduming tubig. Pagka malinis sa tubig, walang problema eh. Ayos lamang eh. Di ba? Ngayon, para hindi kayo mabasa, umasabuyan ng anuman, kayo dadaan sa San Juan pagka pista po ng San Juan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, sa mga issue po muna tayo, no? Sa mga issue muna tayo, lumalabas po na maraming eskwelahan talaga ang nagkaproblema po ngayon sa bilang ng mga silid-aralan at mga guro. Ayon po kay ACT Teachers Party List, Congressman Antonio Tinio, yan po ang kanilang na-monitor. At ayon pa ho sa DepEd, sa National Capital Region pa lamang po ay may kulang daw pong halos 18,000 classroom sa NCR. At may kakulangan ng teachers na mga halos 6,000. Napakarami naman, ano? Dahil sa shortage na ito po ay 50 hanggang 60% o 50 hanggang 50 hanggang 60 estudyante ang pilit na pinagkakasya sa bawat silid-aralan. So you imagine, di ba, the situation? Kapag ka nagsisiksikan sa mga classroom, ako, naranasan ko yan, yung siksikan sa classroom. Hindi makapag-focus ang mga estudyante. Mainit, minsan maingay, may mga makukulit. Nako. Minsan may teacher pa na walang pakialam. Bahala kayo kung makinig kayo o hindi, matuto kayo o hindi. That's the predicament kapag ka masyadong siksikan, masyadong madami, overpopulated ang estudyante sa kada classroom. Tingnan nga natin, may report sa atin si partner Boy G. Kanina pang madaling araw nakamonitor sa mga nangyayari sa unang araw po ng pagbubukas ng klase for academic year 2018-2019. Partner Boyet, magandang araw sa iyo. Go ahead, please. Yes, magandang hapon sa iyo. Kasama ng Errol. Higing maayos effort ng unang araw ng pasukan. Itong taong 2018 to 2019 dito sa Jose Rizal Elementary School na matatapang sa part of Yes. Sorry, I have to interrupt you. Nagpuputol-putol na naman yung yung signal mo. Can you use other gadget? Kasi parang nasa gadget mo yung yung signal ng gadget mo ang pinagbumulan. Sa ibang reporter natin walang problema. Yung isang namin natin ang Saglit ha. Tatawag kami sa i-text mo nga yung ibang ibang number mo, bro, no? At tawagan namin yung ibang number mo sa ibang gadget para mas maliwanag ang report mo, mahalaga ang report mo sa ating palatuntunan. Balikan ka namin, partner. Saglit lang, saglit. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. May mga high-tech kasi minsan na cellphone. Minsan pagdating sa simpleng function na lang, halimbawa audio, nagkakaproblema, no? Alam mo yan si partner Boyet, madaming pera yan. High-tech ang mga cellphone yan Yan nga kadarating lang yan sa biyahe niya galing abroad Ganyan siya Pagka medyo naiinip, puntang Singapore, puntang Hong Kong. Yan. Sige, balikin natin na i-text mo, partner Boyet, yung ibang number mo sa ibang gadget para yun ang gamitin natin. Alas 3:55 po ng hapon. Mamaya ng konti, kakausapin din natin si paring Vic Enriga, ang editor-in-chief ng The Philippine Observer, isa pong English tabloid sa Pilipinas. Sapagkat sa kanyang post kahapon, in-enumerate niya yung 5 mga opisyal sa gobyerno na dapat sibakin ng Pangulong Duterte agad-agad. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Isa ho sa mga natatandaan ko sa kanyang post, ipinasisibak niya si Kalida. Ipinasisibak niya si Cayetano. Meron pa Basta 5 yung kanyang pinagbabanggit sa kanyang post.
At of all the supporters ng Pangulong Duterte, si paring Vic ang nakita kong ubod ng tapang na ipinagwagwagan sa publiko sa pamamagitan ng kanyang wall sa FB, sa Facebook, ang kanyang damdamin sa 5 mga public officials na hindi na nararapat pang tumagal kahit isang minuto sa pwesto. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan. So, kung ready na si paring Boyet, pwede natin balikan. Kung hindi man, unahin natin si partner Vic Enriga. Anyway, mag-aalas 4 na ng hapon. I'm sure available na ang mama. Ulitin ko si paring Vic ay nakasama ko po sa DCIR Sunshine Radio. Isa pong magaling na print journalist. Ngayon po ay editor-in-chief ng The Philippine Observer. At dapat nga kabahagi tayo ng pahayagan na yan as an editor, supplement editor, pero hindi ko mahati ang katawan ko. Hindi ko mahati ang katawan ko. I love the broadcast vocation. Of course, that I also love the print media. Problema, medyo magkakalayo yung location kaya I can hardly do it. Gandang araw, Idol, at sa lahat ng mga tagapakinig, taga-subaybay ng LNP, Leader News Philippines. Message mula kay partner Bong David, MCABO founder and chairman na nasa Netherlands. Netherlands. Kumusta dyan sa Netherlands? Mabuti pa ito si partner Bong. Kahit nasa Netherlands, maraming natutulungan. Panoorin nyo ang kanyang online broadcast din sa MCVO Radio at yung kanyang kamao sa radyo. Yan. Ang focus ng kanyang program naman ay mga pagtulong sa OFW. Kaibigan natin yan. Kasama natin sa kabilang himpilan dati. Partner Bong at sa mga kaibigan mo, good day and good morning dyan, good afternoon, iba-ibang time zone natin sa buong mundo. So, maligayang bati na lang sa inyo dyan habang nanonood sa ating simpleng programa. Sa online, at ang online po ngayon ang pinaka-matindi ng media platform sa buong mundo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, mga kaibigan, habang hinihintay po natin yung mga makakausap natin at mga magre-report. Ready na si Boyet G? Sige. I-reserve ko muna yung sasabihin ko. Report ulit. Si paring Boyet Guillermo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ready na si partner Boyet Guillermo live mula po sa Pasay City. Paring Boyet, magandang hapon ulit. Yes, magandang hapon sa iyo. Kasama pero naging nakatos ang unang araw ng pasukan 2018, 2019 dito sa elementary ng tatagpuan sa Pasay. Ito'y matapos pagkasaan ang pamunuan ng tatapos paaralan ang pagbabalik eskwela sa panayam sa puno ng elementary school na si Dr. Rodan Sotano. Pinatid po na walang pinagandaan nila ang eskwela kung saan ayos na ang pasukan ng mga pag-aaral. Boyet, sorry partner, talagang gusto kong piliting ituloy-tuloy ang audio mo pero it's really splattering, putol-putol. Naka-hands-free ka? Are you using wired microphone, partner? Speaker, hindi. Oo. Sige. Siguro kung speaker. Nagpa-fluctuate. Oo, wag mo kayang i-speakerphone, partner. Oo, ilagay mo na lang sa kon mo. Maririnig mo naman ako kahit hindi na kayo. Yan. Sige. O yun, much better, bro. Oo, sige. Go ahead. Ito na, naging maayos daw yung unang araw ng pasukan nitong taong 2018 to 2019 dito sa Jose Rizal Elementary School na matatagpuan sa Park Avenue, Pasay City. Ito'y matapos pagganda ng pamunuan ng naturang paaralan ang pagbabalik eskwela. Sa panayam sa punong guro ng Jose Rizal Elementary School na si Dr. Rolando Soriano,
Sinabi nito na maaga pa lang daw pinaghandaan na nila ang balik eskwela kung saan para maging maayos ang pasukan ng mga mag-aaral. Makikita sa bukana ng gate ng paaralan ang listahan ng mga pangalan ng mga batang papasok ngayong taon. Naglagay din ng assistant head desk ang paaralan upang matulungan ng mga magulang ng mag-aaral sa paghahanap ng seksyon o silid paaralan ng kanilang mga anak. Ukol naman sa mga estudyanteng nag-enroll at nag-transfer para isumite ang mga dokumento ng isang bata, naglagay din sila ng desk assistant. Labi ng punong guro, mas maraming enrollee at transferi sila ngayong taon kumpara noong nakaraang taon. Ayun man, hindi naman daw sila magsisiksikan sa silid-aralan ang mga mag-aaral dahil sapat ang kanilang mga silid-aralan. Natutuwa naman ang ilang magulang dahil sa hindi umano sila nahirapan sa paghahanap sa bagong silid-aralan ng kanilang mga anak dahil sa nakapastel sa entrada ng paaralan ang listahan ng mga pangalan, section, room at teacher ng kanilang mga anak. Paring Boyet, ilang libo ang estudyante dyan sa kinikwento mong eskwelahan? Ilang libo ngayon? Aba, marami rin na error sapagkat malaking paaralan din ito. Malaking paaralan din itong Jose Rizal Elementary School. So, yun lamang, hindi na nga nabanggit sa atin ng principal ito kung ilan yung bilang ng mga mag-aaral nila. Pero, nabanggit sa atin na ngayong taon na ito, mas maraming estudyante sila sa taong ito na papasok. Very good. At sana'y magtuloy-tuloy na maayos ang sitwasyon dyan sa naturang paaralan. Siglit lang ha, i-roll natin yung mga video mo, ano? Ayan. May help desk. Nag-a-assist sa mga parents. Very good, very good. And we would like to congratulate the management of that school. Maayos. Based on your assessment, naging maayos ang pagbubukas ngayong araw, Partner Boyet. Yes, oo. At natutuwa yung magulang na nakapanayam natin na hindi daw sila nahirapang hanapin yung section, room at teacher ng kanilang anak. Kapagkat sa entrada pa lang ng paaralan, makikita na nila mga listahan ng pangalan ng kanilang mga estudyante doon. Kaya napakadali na matunton yung room at teacher ng kanilang mga estudyante. Anong pangalan ng principal natin dyan? Partner Boyet, anong pangalan ng principal natin dyan? Si Principal Soriano. Oo. Yeah, si Mr. Dr. Soriano. Si Dr. Soriano, ang principal. Ayan. Oo. Ayan, Congratulations kay Dr. Soriano. Oo. Ayan. Sige. So, salamat partner sa pagbantay mo dyan sa malaking eskwelahan na yan at sana'y the whole school year ay maging maayos. Diyan ba sa lugar na yan, pag tag-ulan na sumasapit ng rainy season, bumabaha ba dyan? Dito sa Jose Rizal, hindi bumabaha rito. Yeah, Kaya maswerte. Ang mga estudyante, umulan man, Safe sila. hindi sila lulubog yung kanilang mga sapatos. Very good. Na lugar kasi itong Jose Rizal Elementary School. Very good, very good. Thank you, Partner Boyet. Thank you. Live mula sa Southern Metro, Boyet Guillermo, Leader News, Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, thank you. Report ni paring Boyet Guillermo live mula po sa Pasay City. Maayos ang naging opening. Pero sinasabi po ni Congressman Tinio, lumabas po sa datos ng DepEd, 18,000 classrooms daw ang kakulangan sa NCR pa lamang. At halos 6,000 mga teachers ang kakulangan naman sa buong bansa. Ayan. Dami, ano? Yan. Balikan ko yung aking experience sa isang classroom na para na kami mga sardinas. Ay, nako. Mainit, nagsisiksikan, may mga magugulo. So I decided to stay in front of the classroom. Yung unang hanay doon. Kasi una, ang hirap kapag ka may magsusulat,
nakaharang na yung ulo ng nasa unahan mo kung nasa likod ka. You have to stand up. Unlike pagka nasa unahan ka na, so you don't have any problem on the classroom activities. Okay, so tsaga-tsaga muna sa mga estudyante. Ganun lamang talaga at ang bilang ng mga Pilipino araw-araw ay dumadami. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Oras natin, 6 na minuto na po, makalipas ang alas 4 po ng hapon. Batiin nga natin na Teo, sino mga nanonood sa atin? I-flash mo nga sa akin yung mga nanonood sa atin para mabati natin. I cannot see it here. Thank you po sa mga sumusubaybay lagi sa ating online broadcast. Yan, si paring pasensya na, di pa ako makapagawa ng International Bureau ng Leader News Philippines. Sabi ni Partner Bong, Bureau News. Si paring Bong David kasi, Partner Bong David ay may usapan kami na kapag nagtagal siya sa Netherlands, siya ang magiging International Bureau natin. Oo. And he really loved to do the job. Partner Bong, lahat ng bagay ay posible. Kapag naisip natin, if our mind conceive, that can be achieved. Yan. Itong studio natin, ang Leader News Philippines, hiniling natin ito sa Panginoon. Ayan, binigay sa atin. But ako, it's not a mere online broadcast facilities ang hinihiling natin. Global broadcasting firm ang binabalak natin and I'm so happy dito sa ating ginagawa. May mga nag-o-offer na po ng frequency sa television, may nag-o-offer po ng frequency sa radio station that can somehow realize our plans, big plans for Leader News Philippines. Thank you. Happy viewing pala kay Pastor Jeff Jose. Ayan. Station manager po ng Cool FM 97.5 sa Baguio City. At sa iba pang mga best friends nating nakikipag-partner sa atin para tuloy-tuloy na marinig at rating sa ating mga kababayan ang mga balita at impormasyon sa pamamagitan po ng content ng Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Right. Okay. Dito tayo sa kabilang camera, no? Kuya Saldi, antay lang ha. Live pa tayo. Mamaya. Si Kuya Saldi may mission yan ay pinagawa ko kanina pa. Ayos na yata. Okay ba? Ayos na? Ayos na? Not yet. May pag-uusapan tayo. Puntahan mo na. Sige. You can wait naman. Okay. Okay. Yung ibang reporter partner kung ready na bago ko rumatsada ng mga issue. Wala pa. Sige. Mga kaibigan, puntahan ko muna itong isang napakahalagang issue, no? Sa lineup natin, balikan natin yung ating lineup. Ito yung lineup natin. Kakulangan sa classroom at yung paalala po ng LTFRB sa mga public utility vehicles, no? Matagal ng batas mga minamahal natin mga tsuper at mga operator ng pampublikong sasakyan, mga bus, jeepney, tricycle, that students are given by law ng diskwento, 20% discount. Estudyante na mga naka-uniforme, may ID. So, dapat wala nang usapang marami. Ang tsuper, ang driver ng mga sasakyan na masasakyan po ng mga estudyanteng yan ay 20% discount ang bibigay po talaga ninyo. At ang paalala po siyempre ay mula sa LTFRB. LTFRB para po sa mga jeep, mga bus, FX, ganyan, mga van. Yung mga tricycle naman kasi, ang nagre-regulate po niyan LGUs, no? Mga mayor's office. But then again, yung batas patungkol po sa diskwento ng mga estudyante, yan po ay national and scope. Kaya pare-parehas po yan ang pagpapatupad niyan. At
Sana'y wala tayong marinig na reklamo patungkol po dyan because it has been a law for so many years. Hindi na dapat issue yan, no? Nag-remind lamang yung mga taga-LTFRB. Dangan nga lamang, yung mga sasakyan naman na kolorom, sasakyan na walang prangkesa, illegal, wag na kayong magpipilit na ipasada po nyo yan kasi ang hirap kapag nagkaroon ng aksidente involving students. Diyos ko po, mga estudyante, di ba, sakay nyo at mapipiligruhan. Nako, madalas kulang pang ipambayad ang halaga po ng buong sasakyan po ninyo kapag may hindi magandang nangyari. So, sa mga papasada po, in the name of public conveyance, see to it na talagang may mga franchise, may permits to avoid any issue in the future or along the road na pwede niyong kaharapin. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy tayo sa ating palatuntunan. Ang ating cellphone number po sa studio ay 0927-494-2171. Para sa mga Globe users at sa Smart users naman po ay 0949-736-5000. Daling tanda na, no? 0949-736-5000 sa Smart. Sa Globe ay 0927-494-2171. Okay, tuloy tayo sa iba pang mga issue sa ating palatuntunan. Ayan. Sa Marawi City ho, na minomonitor natin, tinuturing pong simbolo ho ng bagong pag-asa ng mga taga-Marawi ang pagbubukas ng klase this very day, Monday, June 4, no? Dahil ang Marawi City po'y nadurog. Durog na durog as in parang nagmistulang sementeryo. Dahil po sa gyerang kinasangkutan po ng mga armadong teroristang Maute, Maute Group at yung Armed Forces of the Philippines siyempre. Nagdeklara po ng gyera dyan ang gobyerno at until now, there is an ongoing martial law implementation sa buong Mindanao because of that incident last year. Nagsantaw na po yung gyera po dyan sa Marawi. Pero yung recovery po sa pagkakadistroso ho ng naturang lungsod ay aabutin daw ho ng 2021. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. So you imagine the hardship. Imagine po ninyo ang hirap ng buhay ng mga kababayan natin. Dati ayos po ang kanilang day-to-day living, but it was disrupted by war na lagi po nating nakikita sa iba't ibang lugar sa Mindanao, ano? Especially sa mga lugar na may mga armado lagi. May mga pamimirwisyo ang mga terorista. Mga taong dinoktrinahan na ang pagpatay ay magiging ticket nila para daw sila mapunta sa langit. Yung mga turo ng mga ekstremiste na hindi totoo. Sa mga nanonood pong mga kapatid nating Muslim sa ating palatuntunan, it is not true. Hindi po totoo at kabaliktaran sa turo po ng Diyos nating lahat. Mapatawag natin ay alaman o Jesus Christ. Ang turo po ng ating Panginoon, ng ating Diyos ay magmahal. Mahalin ang kapwa. Huwag papatay. Ay ang turo po ng mga extremist na mga terorista ay pumatay. So paano ka pupunta sa langit kapag ka pumatay ka? Di ba? Paano ka pupunta? Alright, sige. Pinag-uusapan po natin yung recovery po ng Marawi na kahit papano ay ang opening ng klase today ay parang isang maliit na ilaw sa mga taga-Marawi na nagsisimbolo po ng pag-asa. Pagbuhay buhay pa tayo hanggang sa mga sandaling ito malaki ang pag-asa talaga makarecover yan. At malaki ang pondong nila dyan ng gobyerno at marami pong tumulong dyan. Maraming nagpromisa na mga bansa na yunahan po ang gobyerno para makarecover agad ang naturang lungsod sa Mindanao. Ayan.
And kudos kay Marawi City Mayor Majul Gandamra. Yan. Majul Gandamra. O Mahul ba? Oh. Kakaibang pronunciation ng Arabic name at Muslim name. Majul Gandamra, Mayor of Marawi City. Ayan. Positibo daw ang pakiramdam ng alkalde na wala nang mangyayaring panggugulo sa naturang syudad at nang may balik na rin ang tuluyan ng kapayapaan sa kanilang lungsod. Siyempre. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Pakitawagan na natin, partner, si Vic Enriga at nag-aantay yung mama. Makausap natin because just what I'm saying, itong kaibigan natin ay editor-in-chief po ng The Philippine Observer, isang English tabloid. Buong tapang na ipinagwagwagan niya sa kanyang FB page ang mga dapat sibakin agad ng Pangulong Duterte sa kanyang pamamahala, sa kanyang gobyerno. Oo. So, gusto kong siya mismo ang magpaliwanag bakit niya gustong ipasibak. Halimbawa si Calida, si Cayetano, may iba pa may tatlong iba pa na hindi ko lang matandaan. At nais nating siya mismo ang magbigay ng kanyang grounds habang papalapit na naman ang midterm election next year, 2019. No? Because what's going on in this government will surely affect the result of the midterm election sa panig po ng gobyerno. Siyempre, may line up yung gobyerno, di ba? 12 senador ang pipiliin po ng mga botante. Yeah? Yung opposition, may line up ding sarili yan. Ang sinasabi ko po, ang nangyayari ngayon sa kasalukuyang gobyerno, may impact yan sa magiging resulta ng eleksyon sa 2019 sa line-up ng administrasyon. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, kausapin natin si partner Vic Enriga sa ating palatuntunan. Ang editor-in-chief ng The Philippine Observer ay nasa linya na natin. Partner Vic, magandang hapon sa iyo. Welcome sa Kamaong Asero program sa Leader ng Philippines, partner. Magandang hapon sa iyo, pare, at ganoon din sa mga taga-Baguio na nakikinig sa iyo at sa buong mundo. It's our pleasure to have you in our program this afternoon, partner Vic. Natutuwa ko, as I'm saying, kanina pa sa ating palatuntunan, na ubod tapang mo for the last almost 2 years, nakikita namin ang iyong pagsuporta sa pamamahala. But only yesterday, may nakita akong post mo ng mga pangalan ng mga opisyal sa kasalukuyang gobyerno na nais mong masibak. Would you mind to name them again live sa ating palatuntunan, partner Vic? Well, siyempre, number one na... Hello? Go ahead, partner. Unang-una, sa mga sinasabi natin ay si Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano, si Transportation Secretary Arthur Tugade. Hello? Tugade. Oo. Si Customs Commissioner Isidro Lapina. Aha. Si sino bang pang-apat? Si Lapenya, pangapat na. Tugade of DOTR. Si Calida. You mentioned Calida? Si Calida ng OSG. Okay. At si Celestina de la Serna ng PhilHealth. PhilHealth. Na kanina lamang mga isang oras lang ay sinibak na ni Pangulong Duterte. Nako po, alright. So, nabawasan na yung listahan mo. Now, let's go back to the 4 names you mentioned. Isa-isahin natin, paring Vic. Unahin natin si Alan Peter Cayetano, Secretary ng DFA. Why? You wanted him to be axed? Kasi wala pa siyang sapat na kakayahan at karanasan na pangasiwaan yung pagkikipag-ugnayan natin sa mga iba't ibang bansa. Kita mo naman, marami nang sabit yan. Yung pinakahuling malaking sabit yung sa Kuwait. Mm-hmm.
Sa halip So, na mais ang tension, magkaroon ng mas maayos na ugnayan, nagalit pa yung nagkaroon ng Kuwaiti mga government. conflicts dahil sa mga pinagsasabi niya. Oo. Katulad ng China, maganda na sana tayo, pero ilang beses na siyang sumimplang sa kanyang pinagsasabi. Mm-mm. So, malinaw na hindi niya kaya yung trabaho. Kulang siya sa karanasan at kakayahan upang harapin yung mga tungkulin bilang Foreign Affairs Secretary. Hindi ba sapat yung 2 taon na partner na nanungkulan siya ngayon dyan? Wala nga natutunan, puro gulo nga problema ang ginawa eh. Well, Sa halip na masolusyonan yung mga dapat tugunan niya, ay nagkakaroon pang karagdagang problema. Siya mismo ang problema, hindi siya ginagalang ng mga career officials and personnel. matandaan ko nga pala yung issue yan. Parang hindi siya kinikilala ng mga personnel mismo ng DFA. Tama ba ako, parang Vic? Hindi naman siya hindi kinikilala, na obliga silang kilalanin siya, pero pagdating sa restito ay wala. Yun na nga, oo. So, gano'n na rin yun. Hindi ka nire-respeto. Nandiyan ka nga. Ikaw ang boss namin. Pero parang, okay, bahala ka. Wala kang pakialam sa'yo. Kaya nga, saka naglalagay siya ng mga taong dala niya galing na Senado na wala namang sapat na karanasan. Hindi tugma doon sa mga trabahong binigay niya. Anong mangyayari kapag hindi siya sinibak ng Pangulong Duterte, given the fact, naalala mo, si Cayetano ang naghikayat kay Duterte na tumakbo rin bilang presidente at Isa siya. isa siya, yes. At he was a running mate. Remember that? Alam mo, napagbigyan na siya, pero palpak naman. Hindi naman pwedeng mas mahalaga yung kanyang personal na kapakanan kaysa interes ng bayan. Agree ako. Okay, so anong mangyayari pag hindi siya sinibak? Patuloy natin papansinin yan at alam naman natin ang Pangulo ay sensitibo sa mga kritisismo, lalo na kung may batayan. Yan po ay kung may naririnig siyang mga issue, mga usapin, agad yan ay pina-counter-check niya yan. Right. Okay, so sige. Antabayan na natin kasi alam kong ang mga banat mo ay pinakikinggan ng Pangulo kaya tinawagan nga kita eh. Pangalawa. Hindi naman pinakikinggan. Alam natin may mga sa paligid niya nagmumonitor. Right. Yeah. At nagpi-feedback sa presidente siyempre. Yes, bumubulong. Bumubulong. Okay. Okay. Pangalawa. Ang binanatan mo na dapat tanggalin ayon sa'yo ay si Calida. Bakit? Kita mo naman, yung kanyang security agency, walang kliyente sa gobyerno yan. Dati. Bago siya mapunta sa OSG. O, di ba? Ngayon, 14 ahensya na ng gobyerno ang hawak ng kanyang ahensya. Mula nang naging Solicitor General siya. And you believe na ginamit niya ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang pwesto sa pagiging OSG to get the business? Kasabihan dyan, kailangan pa ba natin i-memorize yan? Obvious naman, di ba? Marami ang nagtatanggol pa rin, Vic, kay Calida na dumaan naman daw sa bidding eh. Paanong bidding? Muro-muro na bidding. Maliit yung ahensya niya, may mas malalaking security agency na mas capable to provide the needed services. Pero natatalo eh. Natatalo niya lagi. Oo. Si Calida. Parang nagkaroon ng milagro. 14 milagro nangyari. Grasya niya mula nang mapunta sa gobyerno. Paano ito? Nilinis na, hinugasan na ang isyong ito ni Alvarez, yung House Speaker. Wala daw nilabag si Calida. At marami siyempre ang kapanalig ang nasa gobyerno. Pinagtatanggol. Ano walang nilabag? Nanatili siya na 60% owner, di ba? Yes. Base sa SEC registration. Inamin niya yan. Dahil almost $500 million yung pinukulikta sa mga ahensya na siniservisyuhan ng kanyang kumpanya. Ibig sabihin, 60% doon sa tubo goes to him. Ay mapupunta sa kanya. So, right. mayroong conflict of interest, di ba?
Ano ang specific na batas na pwede nating iturong nilabag niya talaga while he's in a public office, occupying a very sensitive position and at the same time doing business with the government? Malinaw yan sa ating saligang batas, Article 8, Section 3. Malinaw yan. Yung tinatawag na conflict of interest. Ipinagbabawal sa sino mang nasa public office ang magnegosyo sa gobyerno. Lalo na kung ikaw ay hindi nag-divest. Naalala ko yung mga kaibigan kong congressman, bago tumakbo, nagde-divest eh. Oh, kaya bibenta nila yung stocks nila. Yeah. So, incumbent... Pwede na niya ibenta. Incumbent upon, sana sa mga pumapasok sa gobyerno, be them as an appointed or elective, they have to divest. Yeah, regardless kung appointed Yes. Oo. Oo. Kailangan kasi yan, hindi lang yan nandyan sa Constitution. Nasa, din yan, sa batas, yung tinatawag na ethical standards for government officials and employees. Ang mabigat pa rito, paring Vic, nagnegosyo talaga siya. Kumuha siya ng kontrata sa gobyerno. Malinaw naman eh. So what can you say doon sa mga nagtatanggol kay Calida? Wala daw nilabag na batas si Calida. Patuloy nilang ipagtanggol at sa bandang dulo, makikita din natin yung katotohanan. Yun ang trabaho ng mga journalist, ay patuloy na ipakita sa taong bayan yung totoo. Kasi yung sa kanila, barkada sila, dabarkad. Siyempre, magtutulungan sila, di ba? Yeah. Ang mabigat ngayon lamang, paring Vic, especially sa social media, kapag kami nagre-react na sa mga isyong tulad nitong pinag-uusapan natin, people are being branded as yellow tard, mga dilawan, etc. etc. Are you not being bullied? Ang tawag ko diyan mga angry birds. Alam mo, maaari namang bumatikos. Pero kailangan may sapat na batayan, hindi yung katulad ngayon, walang kwentang-kwentang paghalik ng isang babae sa Pangulo doon sa Korea, ginagawa nilang malaking issue. Oo. Teka, mamaya puntahan natin yung kissing scene na yan. So, dapat si Calida tanggalin agad because of conflict of interest. Paano yung mga kontratang niyang pinasok niya? Kailangan niya ba isauli yun? Hindi, kasi consummated na yan eh. Ang dapat na gawin dyan, kansilahin. Pasok ba yan, paring Vic? Tunay na malinis na bidding. Na bidding. Pasok ba yan sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act? Lampas pa sa pasok. Lagpas sa ulo. Lampas pa sa pasok yan. Kasi lagpas sa noo. makikinabangan siya, 60% owner pa siya ng kumpanya niya. And the OSG, and take note, OSG position is a very powerful position in the country. Tama, paring Vic. Hello? Nawala, saglit. Balikan natin. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Balikan natin, partner. Pakitawagan mo ulit. Tawagan natin ulit si paring Vic. Mahalaga itong pinag-uusapan namin. Naputol yung linya natin. Vic Enriga po ang kausap natin. Editor-in-Chief ng The Philippine Observer, English tabloid sa Pilipinas. Na ang pinag-uusapan namin yung enumeration niya ng mga malalaking pangalan sa gobyerno dapat sibakin kaagad ng Pangulong Duterte. Agree ako dyan, Tol, sa sinasabi ni Vic Enriga. Nagkakalat si Cayetano ng kahihiyan. Kahit kami dito sa ibayong bansa, hiyang-hiya na sa ginagawa ng mga yan. Ayan. Message ni Tol Edmond Cleofed Dacuya Jr. na nasa Ghana, Africa. Thank you, Tol Edmond, sa patuloy na pagsubaybay sa ating palatuntunan. Thank you. Kayo pong mga nanonood sa atin, feel free to put your comment sa ating pinag-uusapan. Ready na ulit si paring Vic Enriga. Balikan natin. Saglit, balikan natin. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Paring Vic, magandang hapon ulit. Sorry na putol tayo. Magandang hapon ulit. Alright, okay.
Sige, isummarize natin yung grounds mo para tanggalin si Kalida. Go ahead. Unang-una, unethical yung ginawa niyang nanatili siyang stockholder doon sa security agency niya. Mm. Lalo na nanatili siyang majority owner, 60% Yes. ng stock. They declared it sa SEC. At saka, inadmit niya publicly. O yun. Parang nagmayabang pa eh. Oo nga. Pangalawa, wala na siyang moral ascendancy. Hampasin ka ba naman ng misis mo ng payong sa ulo eh? Matino ka ba niya? Sa publiko. Hindi, sa harap ng maraming empleyado ng Office of the Solicitor General. Right. Oh, in front of the public. Oh, especially mga empleyado sa OSG. Oo. Yes. Hindi pa nga natin pinag-uusapan yung usap-usapan partner na isang staff niya. Hindi lang. Staff, parang kasi nag-aaral ng law yung babae. Parang pinagsamantalahan niya. Parang understudy. Ayun. So, sige. Sana'y marinig ito ng mga taga-palasyo ito pinag-uusapan natin. At sana hindi tayo ibuli dito ha sa pinag-uusapan natin, parang Vic ha? Hindi naman eh. Oo. Tayo ay nag-uusap ng issue ng may talino, no? We discuss issues intelligently. Pinalaman yung interest ng taong bayan dito. Overall, sa ating agenda ay public interest. Okay, number 3. You mentioned Arthur Tugadi of DOTR. Bakit? Well, nung nagsimula siya, ang yayabang niya, sulbahin daw niya kagad ang Traffic. traffic sa Metro Manila, lalo na sa IGSA. I remember that. Anong nangyari? Anong sitwasyon ngayon? Lumalala, di ba? 2 years na, lalong naging dilubyo ang EDSA eh. Yung MRT, siksik na siksik. At ngayon, yung dating LRT1 na matibay, nilagyan niyang taong walang alam tungkol sa railway system bilang administrator. You're referring... Ayun, tumitirik na rin ang LRT1. You're referring to whom, paring Vic? I'm referring to General Beroya, Rinaldo Beroya, Nako. na in-appoint niya as administrator ng LRT1, LRT2. At Assistant Secretary. Yes. Ayun. So, obvious na incompetent. ang... Ano ba naman yan? General, wala namang karanasan sa transportation. Saan ka nang nilagay mo? Uso naman yan parang Vic ha? Ang mga retirado, ilalagay sa... di ba? Uso yan ngayon eh. Pero dapat nga tugma. Doon sa tugma na pwesto. Sabagay, Wala- ang discussion natin, ang pinag-uusapan natin, the effect, yung epekto na. Hindi natin tinatawaran yung pagkatao, but their capacity, their professional disposition sa trabahong binigay. Pero wala naman silang managerial skill para pangasuhan yan. Mm-mm. Bakit? Ano bang karanasan niya? Pulis, di ba? Yeah. Hindi mo kailangan pulis sa LRT. Ano pa? Kay Tugadi, kay Arthur Tugadi. Ano pang mga issue mo? Well, sunod-sunod yung pag-resign ng kanyang mga music at saka asik, walang tumatagal. Ibig sabihin, hindi gaano kagandahan yung style niya. Malamang. Oo nga. O, di ba? Yeah. Delayed yung mga build projects na under ng Transportation Department. Puros na una partner ang press release ni Arthur Tugadi. Oo, madaldal nga eh. Naunang daldal kaysa gawa. So, until now, yung build sa transportation ay hinihintay talaga natin. Wala pa eh. Wala tayong nakikita pa. 2 taon na. Yeah. Kita mo, 2 taon na yung common station ng LRT, MRT sa may North EDSA. North Avenue. Hanggang ngayon, hindi pa nasisimulan. Alam mo kung Gusto nila bakit? sa akin papunta sa side ng Trinoma. Yeah. Dahil dati siyang executive ng Ayala Corporation. Yun ang mabigat dyan. Ang totoong issue dyan, pare, dahil pinag-aagawan yung walkway, yung pagiging adjacent nung terminal sa mall ng mga negosyanteng nag-aagawan. Oh. Sa kanya yan nung
Yeah. Dahil lang dyan, siyang gumapang kung bakit sa panahon ni President Aquino Nagdemandahan. na-recall. Awarded na yan sa panahon ni Gloria. Oo. Awarded na sa SM investment. Oo, tama. Oo. Pero, pagpasok ni Pinoy, nirecall nila yung kontrata. Yun ang dahilan kung bakit natagalan. Hanggang ngayon, wala pa. And therefore, hanggang ngayon, walang maayos na Connecting station. pasilidad ng MRT station na dapat Pag gusto mo lumipat, tutuloy ka sa Caloocan, hindi ka nabababa dahil merong common station, diba? Yes. Ito na nga lang na connecting point nung dito sa may sa Muñoz hanggang sa North Edsa, hindi mangyari-yari. Di ba? Kasi nag-aaway pa. Nasa tungki na ng ilong. Isang kembot na lang, sabi ng mga bading. Isang kembot na lang hindi maayos-ayos Tapos na. Oo. Ang problema, nagbayad na yung Henry Group of Companies para May nangolekta na. Oo, para i-construct. Yes. Hanggang ngayon, hindi nga mag-construct. Ang dapat lang gagawin dyan, i-implement yung kontrata Hanggat nariyan, partner yan si Tugadi, hindi mailalagay sa at least gitna man lamang. Kasi ang pinaka-ideal dyan, gitna ng dalawang mall para patas. Di ba? Oo. Yan sana. Pwede naman compromise dyan. Pero ang problema, may killing na siya. Yan. At saka siyempre yung availability ng area din. Kino-consider dapat talaga yan. At saka magiging cost, additional cost kung doon sa sentrong-sentro, alanganin Right. Kung titingnan mo, nandoon yung mga ibang istruktura na kailang bayaran at gibain din. Tama. It's a right of way. Oo. Malaking gastos. Oo. Okay. So dapat sibakin agad si Tugadi. Kasi madidili lalo ang mga proyekto. Ang problema talaga, partner, pag negosyante ang pinaupo mo, may mga business interest talaga yan na bit-bit. May mga kakampi. May mga kakampi. Kasi whether we like it or not, may mga pinagdaanan yan sa kanyang panahon na naging bahagi siya. Definitely yan ay bit-bit niyang interest yan. Oo. Kaya nga nakapwesto siya sa Clark sa panahon ng mga Aquino dahil supporter ng mga Ayala sa Aquino, di ba? Administration, yes. Oo. Hindi naman may tatago yan. Naman, di ba? Hindi naman kaya memorize natin yan. Kaya nga, oo. Okay, si Bakina. Si Tugadi. Mamaya baka putaktihin ng mga bullying messages yung Facebook natin. Okay, number 4. Number 4. Number 4. Si Isidro La Peña. Si La Peña ng Bureau of Customs. Bakit? Police siya. Anong alam niya sa taxes at saka tariff? By the way, partner, bagsak ang koleksyon ng customs ngayon. Sunod-sunod naman. Mula nang naupo siya. Since January. They failed. Di ba may batas naman tayo dyan kapag bumabagsak ang may parusa? Pag pipingutin sa tinga, pag bagsak, di ba? Yeah. Sa estudyante, ang pipingutin. Issue dito, unang-una, napalusutan niya si Pangulo. Pinapa-appoint niya yung kanyang brother-in-law, kapatid ni Mrs. Bilang deputy commissioner. Di sila na lang. Ay, di ba nepotism? Issue ng nepotism yun Malinaw. Malinaw naman. Number 2, nakalagay sa charter ng Bureau of Customs nasa 5 deputy commissioners, dapat 3 ay career. Career officials. Ibig sabihin, taga-loob. Yeah. Who rose from the rank also. Yeah. Ngayon, ang 5 ay puro taga-labas. Yung 3, dala niya galing sa Widya. Parang isang tribo, lumipat lang sa customs. In short, nilabagyan yung charter ng Bureau of Customs. Yes. Yung labag sa charter ng Bureau. Yeah. Okay, what else? Ano pa? Yung smuggling ba natigil na? Yung mga napupuslit, yung huli, 103 containers daw, hindi niya ma-trace. Ganon? Oo.
Pero may Pero pinagmamalaki siya, sa paring Vic, ha? May pinagmamalaki siya yung advance cargo manifest. Oo. Yan daw ay magre-resolba ng smuggling. Wala. Tuloy-tuloy din. Mm-mm. Tanong mo pa sa mga veterano na sa BOC, di ba? Pero overall, partner, kasi ang end objective ng customs is to collect taxes. Ayan. Hindi, yung dapat habulin nila yung target. Dapat. Yeah, may target ang Finance Department na inaatang sa Bureau of Customs. Yes. Ang kalaban normally ng Bureau of Customs ay smuggling. Ngayon, kung patuloy na hindi maabot ni La Peña ang target ng Finance Department sa Bureau of Customs, bay talagang sasang-ayon ako sa yung sibakin siya. Dapat matagal na. May nakapagsabi sa atin, dalawa daw ang pinagpilian ni Pangulo na pampalit. Meron nang nag-pick sa atin tungkol dyan. Sana talagang fit dyan ang mailagay, partner, yung talagang may experience sa taxation. Paring Vic. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, naputol ulit yung signal natin. Pakitawagan ulit. One last time. Is it true that the sighting of Chinese ship near Catanduanes area, Tol Edmond, practically ang South China Sea po ay inari na ng China, including areas considered as in the exclusive economic zone ng Pilipinas? Walang ginagawa ngayon ng Wala ang ginagawa ngayon ng gobyerno. So mamaya pag-usapan natin yan. Thank you, Tol Edmond, sa tanong mo. Ulitin ko, ha. The whole West Philippine Sea ay dominated na ng China. May mga barkong pandigma, may mga eroplanong pandigma, may mga nuclear weapons na dyan. So, si Cayetano, walang ginagawa. Ayan. Balikan natin si paring Vic Enriga. Dito ulit ako sa kabilang... Ayan. Paring Vic, magandang hapon ulit. Yeah. May ginawa naman si Cayetano, in fairness. Yeah. Noong May 11, nag-file siya ng diplomatic protest. Oh. Pero huli na kasi nandun na nakukupahan May sinasabi siyang doing the job silently. Ano ba yon? Hindi ko maintindihan kung paano ba magtrabaho ng silently. Kasi yun na nga lang ang armas natin, diplomatic protest, bakit hindi magawa? Oh. Nakagawa siya ng isa noong May 11. Ang daming activities dyan, partner, sa West Philippine Sea. Hindi lang yung May 11. Ngayon, sunod-sunod. Pero kung ako naman, kung akong tatanungin, useless na yung diplomatic protest. Total, may access naman tayo direkta sa kanilang Presidente. Oo. Prime Minister. Dapat daanin na lang sa yung usapan. Huwag na sa mga protest. Dapat nagsasalita niya at nagpaplano si Cayetano. Kaso nga, pag nagsalita siya, nagagalit yung mga inchik Sorry alam mo bang ang misis ni Cayetano, partner, ay kababayan ko. Si Lani Cayetano. Alam ko taga-Albayata. Yes. Magkatabi ang barangay namin. Kaya, ang totoo niyan, maraming naghihintay siya ng makagawa ng maganda. Maging presidente. No. Makagawa ng maganda, especially sa mga Bicolano. Pero, if ibinigay yung DFA, hindi magampanan ng maayos, paano pa yan? Mag-cascade sa mga Pilipino. Hindi. Diyan na siya magtapos. Sigurado. He can go back to the Senate just in case. Pwede. Pero, ano pang papel niya ngayon? Pagkakataon niya sanang ipakita ang kanyang galing. Abogado naman siya, no? Si Alan Peter Cayetano. But it's really different if foreign diplomacy ang pinag-usapan, paring Vic. Kasi nagkamali siya. Bakit pinasukan niyang wala naman siyang expertise? Marami namang departamento na bagay siya. Maring kakayanin niya ang hamon. Sa bagay, pwede sana siyang OSG, pare, di ba? Pwede sana siyang OSG kaysa Kalida. Pwede. Justice, pwede din. Yes. Justice pwede, oo. Bakit naman foreign relations? Gusto niyang mag-travel.
Okay. Kita mo naman yung ibang hindi nga sa DFA, mas maraming travel kaysa kanya Diba? Oo nga. Yeah. Kaya nga lang si Mac Comparing with the other officials who occupied the post. Oo. Paring Vic, kami nagpapasalamat sa oras na pinagkaloob mo niyo. By the way, yung of the Philippine Observer, i-promote nga natin sa mga viewers natin, paring Vic. Anong araw ba yan lumalabas ulit? Well, tuwing Lunes. Tuwing Lunes po ang labas, pero sa July 1, hopefully ay pang-araw-araw na. Oy, congratulations sa the Philippine Observer. Magiging daily na. Kami dito sa Leader News Philippines, we are so much willing na i-promote yan, partner. Yung the Philippine Observer, tingnan natin kung paano tayo pwede mag-synergy, paring Vic, at pwede ka namin bigyan dito ng maanghang na programa. Type ko yung mga birada mo Medyo busy lang. Sige. Ayan nga. Huwag lang, monitor lang tayo. Sige. Congratulations. Patuloy na lumalakas ang the Philippine Observer, paring Vic. Salamat sa oras mo. Salamat din, paring Errol. By the way, si paring Vic, bago ka magwakas, paring Vic, bago ka bumitaw sa programa natin, si paring Vic, mga kaibigan, ay isang political planner, political strategist na tumutulong sa mga kandidatong gustong manalo. Yan. Yeah. So, pagkakandidato ko pare, pro bono lang. Grabe, ano? Partner Vic, salamat sa oras mo ulit. Thank you. Okay, magandang hapon sa inyong lahat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Si paring Vic Enrique, ang editor-in-chief ng the Philippine Observer. Isang malinis na tabloid, English tabloid sa Pilipinas. Yung napanood sa ating palatuntunan. Alright! May report na ulit. Sinolan daw. Sinolan, by the way. Ready na raw. Bakit parang may splattering yung audio natin? Okay. Sige. Mga kaibigan, 4:48 in the afternoon. Ang bilis naman ng oras natin. Bakit ganun? Papasukin lang natin yung report ni Nolan. Hindi pa sumagot si General Eliazar. Saglit ha. Siguro, direkta mo kayang tawagan bro, si General Eliazar. Baka hindi makapag-text. Makapag-text back sa atin. Sige, Nolan muna tayo. Nolan muna sa ating palatuntunan. Ang programang pinanonood buong mundo ng ating mga kababayang Pilipino saan mang sila naroon. Ang mga sero ni Errol Dacame sa Leader News Philippines. Sa iba pang mga issue, mga kaibigan, habang hinihintay natin ang iba pang mga reports, tiyak daw na ibabasura lamang ng Korte Suprema ang Motion for Reconsideration or MR ni dating Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Yan po'y ayon sa isang mapagkakatiwalaang source. Nga lang siguro, the camp of Sereno is just exhausting all the available legal remedies na tinatawag, ano? Sa legal procedures kasi talagang may mga pagkakataon pang mag-MR sa mga problema at issue, mga kasong ganyan. So, may isang pagkakataon yung dating Chief Justice na isumiti ang kanyang MR. Of course, magko-convene ulit yung end bank ng Supreme Court para pag-usapan yan. If I'm not mistaken, 8-6 ba yung boto? 8-7? So, hindi natin alam kung may babaliktad o kung mas dadami yung pipirma dyan sa co-warranto approval. Good afternoon kay Pastor Ram. Pastor Ram Gamboa. Ayan. Nagtatanong si Pastor Ram, Sir Errol, broadcast na ba Bible Cafe today? Yes, sir. Yan. Broadcast mamaya po. Mamaya ng konti, Pastor Ram. And the live show of the Bible Cafe will commence tomorrow. Yan.
Abangan po ninyo ang Bible Cafe nila Pastor Ram Gamboa, Brother Fernan, si Pastor Jeff Jose, dito po sa Little News Philippines. Exclusive at but very soon tingnan natin kung may mga simulcast sa ibang mga local radio stations sapagkat yun po yung ating direction na naka-synergy ang online tsaka ang on-air natin, yung mainstream media. In fact, may mga kakausapin tayong cable firms, cable companies that will carry our channel. So the viewers ng mga cable companies ay mapapanood ng live yung ating mga program dito sa Little News Philippines. Thank you sa lahat. Salamat ulit sa Long Reach Philippines. Nakatuwang na natin sa public service. By the way, ulitin ko ang aking ginagamit araw-araw ay yung Pi Cup. Para siyang tumbler mga kaibigan na ang ordinaryong tubig po ay ikinu-convert instantly into alkaline water na sagot po sa napakaraming karamdaman. Yung acid po ninyo sa inyong katawan ay maalis muna. Then of course, yung mga asido kasi sa katawan ay pinagmumulan po yan ng sari-saring sakit. At kung wala na pong masyadong acid sa katawan po ninyo, giginhawa po ang inyong pakiramdam. Pi Cup ng Long Reach Philippines. Sa mga interesado po, itawag po kayo. Ako, yun po ang aking gamit. 0927-494-2171 at 0949-736-5000. At sa mga kalalakihan, tayo kunin mo nga yung sachet ng kape natin. Nandun sa drawer. Yung kape, yung brown coffee ng Long Reach. Pakita natin. Yung coffee ng Long Reach. Inirekomenda ko po itong special na kape ng Long Reach Philippines. Napaka-special po nito akin na tayo. Yan. Mga kaibigan, ito ang kape namin dito ni Teo. Ito yung sachet ng coffee ng Long Reach Philippines. Ang pangalan po ay Cordyceps militaris coffee. Yan. Ano ang espesyal ng kapeng ito? Mga kaibigan, para sa mga kalalakihan, ito, probado na rin ito ni partner Oliver Lico. Nagiging matindi kayo sa gabi. Nagiging matindi ang performance ninyo kay Mrs. ninyo. Yan. Okay? Yung coffee ng Long Reach Philippines. At safe na safe ho ito kaysa gagamit ho kayo ng ibang mga delikadong pampagana tulad po ng Viagra. Wag na, kape na lang. Walang side effect. Yung isang gumamit nito hapon na yata instead na plug retreat na, plug racing pa raw. Yan ang feedback sa akin Instead na plug retreat na, plug racing pa raw. Coffee, very potent for sexual enhancement. Courtesy of Long Reach Philippines. No malis no malis. Ito yung isa sa paborito po ng kalalakihan na may problema po sa pagiging impotent, no? Yan. Yung kape ho na Cordyceps militaris coffee. Yan po ang pangalan ng kape natin. Thank you! Tawag po kayo sa 0927-494-2171 at sa 0949-736-5000. Abangan po ninyo sa pagkatapos ng ating palatuntunan. Bro, ready na yung Bible Cafe, di ba? Ready na? Ready na yan. So, after our program, susunod kagad ang Bible Cafe nila Pastor Ram Gamboa, Pastor Jeff at Brother Fernan. Dito pa rin po sa Little News Philippines. Samantala, mag-aalas 5 na. 5 minutes bago po mag-5 o'clock ng hapon. Pasadahan pa natin yung iba pang mga issue. Yung banta po ni Pangulong Duterte, sinagot po ng Mrs. ni Iloilo Mayor Mabilog. Ito po yung mayor na tumakas sa Pilipinas dahil sa takot nga pong mapas lang siya in the midst of the anti-drug war ng gobyerno dahil itinuring po siya na isang narco-politician ng gobyernong Duterte. At nitong isang araw ulit, if I'm not mistaken, kahapon, di ba nasa Korea ang Pangulong Duterte, muling nagsalita. Nasa Korea ba siya? Nasaan ba si Mabilog, si Mayor Mabilog? Nasa Taiwan?
Na pagka umuwi siya sa Pilipinas ay masasama daw siya sa mga mapapaslang. Ang sagot po ng Mrs. ni Mayor Mabilog ay hindi daw sila natatakot at sanay na sila sa mga banta. In fact, ang sabi ho ng Mrs. ni Mabilog ay walang may pakitang ebidensya daw ang Duterte administration sa mga akusasyon ng mayor ng Iloilo na si Mabilog ay talagang sangkot sa drugs. Yan ang mabigat kapag wala pang ebidensya, hindi pa napapatunayan ay mayayari ka na. Marami nang namatay, Yung ibang akusado ay kinasuhan. Yung ibang general nga kinasuhan, di ba? Dapat kasuhan talaga, kasuhan, nang magkaroon ng proceedings at mapatunayan. Pag napatunayan talaga sa korte, sige, firing squad. Kasi alam niyo yung mga nasa gobyerno, lalo yung mga militar, mga pulis, imagine, siniswelduhan ng taong bayan, buwis ng taong bayan, di ba? Pinag-uniforme, sapatos makintab, may baril, then we will discover na sangkot sa drugs. Didublado yung parusa sa atin, di ba? Pinasisweldo na natin, tinatraidor pa tayo. Pabor ako. Pag napatunayan sa korte, yung mga general na yan, mga pulis na yan, na sinasabing sangkot sa drugs ay firing squad, pabor ako dyan. Idan mo na sa kaso. Yan. At sa sino man na akusado. Yan. Okay, sige. Samantala, tingnan natin kung anong mangyayari talaga dito. May lugar naman po sa lalawigan ng Capiz na nagkaroon na ng landslide dahil sa patuloy na pagulan. So, palala po sa mga lugar na inuulan ngayon. Be safe always, huwag kayong mananatili sa mga lugar na deklarado na pong delikado at nasa danger zone, Alam nyo naman na yan, declared na sa mga lugar, noon pa man, mga lugar-lugar po ninyo ang mga safe na lugar at mga delikadong lugar, especially kapag sumasapit po ang mga kalamidad. Ang sunod-sunod na pagulan na naghahatid po ng baha, naghahatid ng landslide. Yan. So, pakaingat kayo, Pakaingat kayo. And congratulations sa mga nanonood po ng NBA Finals. Warriors pa rin, di ba? Ang lamang. 2-0 na. 2-0 na. Sige. So, tinambakan po yung Cavs, yung Cavaliers. Tingnan natin kung sino ang magiging champion dyan. Alright, sige! Si Nolan, ready na si Nolan? Kanina pa, sabi niya ready na daw siya. Pakitawagan nga natin for the last time. At kanina pa siya nag-abiso na ready na yung kanyang report bago tayo maubusan ng oras. A minute bago mag-alas 5 po ng hapon, ipasok natin yung report ni Nolan Ariola sa ating palatuntunan. Yan. Samantala, yung dalawang suspect ho na nanaksak pala sa basketball player na sino yung basketball player na sinaksak? Si Teng, Jeron Teng. Sinaksak, nagbar. Tapos may mga nakaalitan. American citizen yata yung isa. US citizen. Yung dalawang US citizen pala yung suspect. So, humiling po ang Philippine National Police ng hold departure order sa mga suspect at sa iba pang sangkot. Tingnan natin. Alam niyo kasi ang basketball sa Pilipinas ay very, very popular. Kaya kahit mga ganitong uri po ng balita ay pinag-uusapan. Sige, so kung ready na si Nolan, pakinggan natin ang kanyang report sa ating palatuntunan bago tayo maubusan ng oras.
Sa oras pong 1 minuto na po, makalipas ang alas 5 ng hapon, immediately after our program, ang abangan po ninyo ang Bible Cafe nila Pastor Ram Gamboa. Yan. Yan po yung magiging araw-araw na palatuntunang pang-espiritual sa ating himpilang, Leader of Philippines. Bukas live silang nandito. So you can ask, you can text your questions. Ang ating mga text number sa studio po ay 0949-736-5000 para sa mga Smart Talk and Text and Sound subscribers. Sa Globe po ay 0927-494-2171. Ayan, so sige, habang hinihintay natin yung report ni Nolan, mga kaibigan, marami tayong mga kapwa Pilipinong nag-o-online na ngayon. Nais ko pong hamunin ang ating mga viewers, ikumpara po ninyo ang Leader News Philippines, ang Kamao Nga Zero program, sa ibang nag-o-online, online shows, no? And we are confident enough that we are different, no? We are different. We are doing our vocation, our passion professionally. Yung iba ho ay may ibang agenda. Kami po, ang tanging agenda po namin ay maging instrumento po ang Leader News Philippines in delivering honest and truthful news and informations. Wala nang iba. Hindi po kami lumutang basta-basta, humarap sa camera para humimod po ng interest ng politiko, hindi po, no? Ang Duterte administration, suportado natin sa mga magagandang programa, magandang mga polisiya. Pero kami po'y mananatiling mata din at bibig kapag may mga kailangang iparating sa presidente. Tulad po ng pinag-usapan namin kanina ni Vic Enriga. 5 officials under Duterte administration that needs to be fired immediately. Yung isa, sinibak na po ngayong araw. Si De La Serna. Diba? Yung 4, nananatili pa rin. Calida, Cayetano, La Peña, and Tugadi of DOTR. So, yung mga suportado ng Pangulong Duterte, I hope you take our suggestion constructively dahil binanggit na ni Paring Vic, pinag-usapan natin sa program, yung mga grounds. The clear ground why we wanted them to be out of the government. Okay? So, yan po ang kaibahan natin. No? Hindi po kami humaharap sa camera, hindi po kami nagbo-broadcast online just to advance any political interest. No, no. Kami po ay narito para paglingkuran ang kabutihan ng sambayanang Pilipino. Alright? At sana po ay makatuwang po namin kayo, yung mga negosyo, mga businesses, mga hotels, restaurants. Salamat muna, by the way, ulit sa Long Reach Philippines. Katuwang na natin at kami po'y magpapasalamat kung dumami po ang mga magiging kakibat natin, no? Sa paglilingkod sa viewers natin worldwide. At kapalit po ng inyong tiwala sa amin, siyempre, we're gonna promote your businesses effectively dito po sa ating online platform. Sapagkat, ang totoo po niyan, wala nang ibang pinaka-effective media platform sa ating panahon in this millennial age, kundi ang digital media, ang online media. We are broadcasting in the Philippines, but we are seen worldwide. Hindi kaya yan kahit 100,000 na telebisyon. Kahit 100,000 watts na television station ay hindi po aabot sa ibang bansa. Ayan. Pero ang online, abot sa 4 sa lahat ng sulok ng mundo. By the way, suportahan po natin ang bloodletting program po. Bloodletting campaign ng Pasig City Circle. Pakita mga partner, Pasig City Circle of Residents. Sa darating pong June 17, kasalukuyang taon sa Sunday. Yan po'y gaganapin alas 6:30 ng umaga hanggang 1:00 po ng hapon. Be a hero, donate blood, save lives. Ang venue po ay sa 3rd floor ng CEO Building
number 90-4A, R. Jobson Street, Bambang, Pasig City. Bloodletting. Napakahalaga po ng aktibidades niyan na masuportahan natin. Habang tayo po ay nagdo-donate ng dugo, physically, kayo po ay parang makina na na-overhaul. So, maganda po sa kalusugan yan. And of course, makatutulong po kayong magligtas ng buhay. Buhay po ng ating mga kababayang namimiligro dahil nangangailangan po ng blood transfusion. Okay? Sige. So, Sinolan partner, wala? Overtime na tayo. Okay, di bale. Bukas na lang Sinolan. Mga kaibigan, salamat po sa inyong lahat, mga sumubaybay sa ating programa. Mga viewers natin, wala ba tayo ibang babatiin, bro? Pakian mo na, post na natin dito. Di makontak si Nolan. What happened to your line, Nolan? Yung mga greetings muna natin before we end our show, mga kaibigan, sapagkat immediately our Kamao Nga Sero program, susunod po ang Bible Cafe. Nanonood po si Pastor Ram. Ay, Pastor Ram, kasi nag-advance typing sila nung isang linggo pa. Who else yung mga kailangang batiin natin? By the way, good afternoon kay Dr. Renato Manalo, yung ating cardiologist. Sabi ko, Doc, mag-guest ka nga one time sa ating programa at pag-usapan natin ang mga bagay-bagay patungkol sa pangalaga sa puso. Ayan. Okay na siguro. Sayang na mga babatiin natin. Di na makahabol. Sayang ng oras natin. Mga kaibigan, on behalf of our viewers worldwide, at sa ngalan po ng ating mga kasama sa News and Current Affairs team, Lunes na Lunes! Sana'y ayos pa rin ang ating magdamag hanggang bukas, hanggang towards the whole week, mga kaibigan. At on behalf of our co-pilots this afternoon, Engineer Oliver Licop, and Teo, mga kaibigan, ako pa rin po ang inyong Kamao Nga Sero, si Aaron na kami. Maraming salamat at God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Aaron na kami sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines.